July 25, kahapon yan mga kasinag, kinuha. Philippine Serpent Eagle. Base do sa report na ang dami ko daw alaga na hayop na pwede na akong kasuhan. Mga kasinaga, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon pala mga kasinag, tungkol po ito kay Pagaspas. Si Pagaspas mga kasinag, kinuha na po sa aking puder. Wala na sa pangalaga ako mga kasinag si Pagaspas. Kung mapapansin nyo po, ayan, open na yung kanyang pinaglagyan ko dati. Si Pagaspas mga kasinag, kung maalala nyo po, nabanggit ko dati sa vlog ko nung March na si Pagaspas, ipinaalam ko na po yan sa DNR. Inireport ko na po yan sa kanila na may na-rescue akong ibon na nandito nga sa pangalaga ako. Nasabi ko nga sa kanila na may na-rescue akong ibon na agila. Tapos tinanong ako at nagpasend sila ng picture kung anong klaseng agila. Tapos sabi na sa akin ng DNR nun na dito ko muna kasi hindi pa daw sila makapunta dito. Gawa ng nasa iba pa silang lugar mga kasinag. Kaya sa kabisihan nila mga kasinag, hindi agad nila nakuha sa akin si Pagaspas. Nakuha lang sa akin mga kasinag si Pagaspas kahapon. Kasi may nag-email naman sa kanilang opisina mga kasinag. Hindi ko alam kung basher ba o kung ano. Na marami daw akong alagang ibon. Si Pagaspas kasi mga kasinag, kung maalala nyo, maliit ko pa siyang nakuha. Iba ang kanyang kulay, di ba? Nagkukulay brown pa siya na nagpuputi-puti. Tapos hanggang lumaki sa akin, hanggang sa nagpalit siya ng kulay. Kaya yung nag-report sa DNR, nag-email dun, inireport na marami daw akong alaga. Pati mga kasinag yung pakain na 45 days na manok, napagkamalan nilang ibon yun. Kasi base dun sa ipinakita sa aking picture mga kasinag, kasi screenshot lang na nasa cellphone ni nung pumunta dito, may nakalagay dun na ano, yung sinusubo ko kay Pagaspas yung manok na na kinatay ko, medyo malabo kasi yung pakakuha. Napagkamalan nilang ibon yun. Yung manok na pagkain ni Pagaspas, ang laki ba ganun mga kasinag, sambu. Napagkamalang yun, ibon din. May tawag sila eh. Saka nung maliit pa si Pagaspas mga kasinag, yung picture na nakadapo dito, pinakita sa akin, nakadapo dyan sa loob na yan, hindi ganong maganda ang kuha nila eh. Napagkamalan nilang parot yung picture na yon. Kasi sa reflection nitong itong screen na ito, si Pagaspas sa loob nagkulay green. Kasi 6 na picture yun mga kasinag eh, na nag-iba-ibang klase. Nakala nila 6 na ibon din yun, no? Magkakaibang klaseng ibon. Paliwanag ko sa kanila mga kasinag na iisa lang yun, si Pagaspas lang yun. Kasi yung nag-report mga kasinag, pasala-sala naman na iisang ibon lang yun. Base doon sa email na ang dami ko daw alagang hayop. Meron daw alaga na parot, tapos yung isang kulay puti na ibon, tapos si Pagaspas nga, tapos yung iba ng kulay ni Pagaspas. Kaya pagpunta ng DNR dito kahapon mga kasinag, 6 silang samahan na ipinaliwanag nga sa akin na gusto nilang klaruhin na naiisa lang si Pagaspas. Kasi base doon sa report na ang dami ko daw alaga na hayop na pwede na akong kasuhan. Kaya ngayon mga kasinag, ipinaliwanag ko po sa kanila na iisa lang talaga yun si Pagaspas na na-rescue ko nga. Ipinakita ko rin man mga kasinag yung report ko sa kanila nung i-report ko si Pagaspas nung March 11. Ini-report ko po yan sa DNR. Kaya pinakita ko man sa kanila na nai-report ko na yan. Kaso hindi lang nila inaksyonan. Dapat kasi nung pagka-report ko mga kasinag, kinuha na agad nila sa akin dito para wala na sana email sa kanilang opisina, wala nang nag-report. Hindi rin sana na-alarma yung kanilang opisina. Kaya ngayon mga kasinag, ito po ang patunay. Ito. Pakita ko sa inyo. Bukas ko muna ito para may patong po yung aking camera. Kung mapansin nyo mga kasinag, ayan. Ito na mga kasinag yung turnover receipt. Ayan. Dyan naman yung pizza. July 25. Kahapon yan mga kasinag, kinuha. Philippine Serpent Eagle, juvenile, may damage sa kanang paa. Ito mga kasinag, simula nung na-rescue ko siya, may damage sa talaga yung paa niya. Baka sabihin kasi nung iba,
na dito sa akin na pilayan yun o dito dito nagka problema sa akin. Matagal na yun mga kasinag. Kaya naman po. Ayan. Ayan. Wala kaya akong cameraman ngayon eh. Ito yung patunay mga kasinag na kinuha na po sa pangalaga ko si Pagaspas. Kaya pasensya na po sa mga nag-aabang, sa mga makakamiss kay Pagaspas, kay Bagwis. Pasensya na kayo mga kasinag ha. Yung mga hayop na lang alaga natin dito, wala na tayong agila na alaga na kagaya ni Pagaspas, ni Bagwis, wala na mga kasinag. Kaya sa lahat po na ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Sa DE Nargoa, shoutout din po sa inyo. Maraming salamat po sa maayos na pakikitungo. Sana po sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, hindi kayo magsawa mga kasinag. Sana panoorin nyo pa rin ang aking mga vlog. Huwag nyo pong skip ang mga ads. Tulungan nyo pa rin ako mga kasinag. Ayan lang po ang tanging hiling at lambing ko sa inyo. Kahit wala na akong alaga na agila, sana mga kasinag ay suportahan nyo pa rin po ako. Kasi nga mga kasinag, may pangarap po ako na matapos lang ang hinahangad naming mag-asawa. Mapatapos lang sana namin mga kasinag itong pinapagawa kong bahay. Ayan, kung mapapansin nyo mga kasinag, kahit mabubungan lang ito mga kasinag, kasi hinahangad ko talaga na mabubungan ito, kasi sayang naman ng kahoy na maikinabit ko. Yung kayaw na yan mga kasinag, kung mapapansin nyo, yung mga kakabit na kahoy na yan, ako na po ang nagtrabaho niyan. Inuutay-utay ko lang yan mga kasinag na trabahuhin. Itong ang kabila na yan, kung mapapansin nyo, hindi pa tapos yan mga kasinag. Isa pa lang ay naikabit ko dyan. Kumpara dito, ang kulang lang dito mga kasinag, tapalan ko yung mga dugsungan. Ayan na lang po ang gagawin ko sa kabila na ito. Tapos dito, ito mga kasinag, wala pa po yung kayaw. Ito lang mga kasinag ang hinahangad ko na mapabubungan ko lang sana ito. Kaya wag nyo pong skip ang ads sa mga video ko. Ito lang talaga mga kasinag. Kasi nga mga kasinag, umpisa naman ang paglakas ng panahon dito sa amin. Kaya mapapansin nyo, lakas na ng hangin habagat. Kung mapapansin nyo, yan naman yung bahay na inaanahan namin, tinutulugan. Diyan kami nakatira ngayon. Kasi pag buhaba kasi mga kasinag, inaabot po yan. Inaabot ng tubig yan, yung bahay na yan. Kaya sabi ko, ngayong taon sana gusto ko mapabubungan ito para pag malakas ang panahon, may kalamidad, lahat ng mga gamit namin na dito namin mailagay. Gawa ng mataas naman ito mga kasinag, itong lugar na ito. Yan mataas naman po yan. 3 hollow block ng ano yan, 3 patong na hollow block ang damping yan. Kumpara dito na nakaangat lang yan, na halos isang hollow block lang na inaabot ng tubig. Kaya yan lang ang lambing ko sa inyo mga kasinag, na wag nyo pong skip ang ads. Mapabubungan ko lang ito mga kasinag, masaya na po ako dun. Kasi pag hindi nabubukan ito, masisira itong mahalo block na yan. Tatapo ito, magagato yan. Sayang naman ang aking pinagpaguran, ang aking pinaghirapan. Kaya gusto kong mapabubungan to. Tapos masasayang din yung kahoy, na ang laki rin ang ginastos ko sa mga kahoy na good lumber na yan mga kasinag. Kung saan saan ko pa binili ang kahoy na yan. Matagal na nga po yan, halos mag 6 months na yata yung mga kahoy ko na yan. Kaya yung ibang kahoy ko medyo masisira na rin. Hindi na ako nagkuha ng panday, ako na nagpanday mga kasinag. Bukas tanungin ko ang grupo ko sa Team Lakas. Nasa akin kasi ang turno. Kung wala silang magawa bukas, mapatrabaho ako. Yun naman ay papatrabaho ko mga kasinag. Yung kabila na yun, palagyan ko ng kayaw yun, tapos palagyan ko po ng sanipa. Ang gawin ko na lang, pag naikabit na lahat, punasan ko lang ng change oil, na yung pag-change ulan na langis. Habang wala pa akong pambubong, yun na muna ang gagawin ko, para hindi mabulok yung kahoy mga kasinag. Ganyan na lang. Kasi hanggang dyan pa lang ang kaya ko Kaya ngayon mga kasinag, naglalambing ako sa inyo na wag nyo po sanang skip ang ads sa lahat po ng mga ina-upload kong video. Kasi itong bahay na ito mga kasinag, talagang pangarap namin ni Mrs. Pinapangarap ko rin talaga itong mga kasinag na matapos. Kasi nga sabi ko kay Mrs., pag na-okay ng bahay natin, pwede na tayo magpakasal. Pakasalan ko na si Mrs. Kasi yan naman ang hinahangad niya sa akin mga kasinag, na kailangan ko namang tuparin bilang isang asawa. Kasi lumalaki na rin yung mga bata. Kasi noon hindi ko man nagawa na pakasalan siya, gawa ng
kapos tayo sa financial, kaya hindi ko nagawa yun nun mga kasinag. Sabi ko pag ako nakaluwag-luwag saka ako papakasalan si Mrs. mga kasinag. Kasi ang gusto ko mga kasinag yun talagang mag-iipon kami na wala nang maaabalang kung sino man sa side ko, sa side ni Mrs. Gusto ko mga kasinag yung ako na talagang magagastos. Ayun ang plano ko mga kasinag para may paramdam ko man kay Mrs. kung gaano ko siya kamahal. Alang-alang na rin sa 3 naming anak, kaya pangarap ko talaga mga kasinag na mapabubungan ko ito. Kahit hindi ganong matapos yan, maging okay lang to, itong bahay na ito. Para pag may mga bisita naman kami mga kasinag, komportable naman, maayos naman. Hindi kagaya dito mga kasinag sa tinutuloy namin ngayong bahay. Gusto ko maayos na talaga ito kasi dream house namin yan mga kasinag, pangarap talaga namin to. Kaya ito ang lambing ko sa inyo mga kasinag na huwag nyo po sanang pabayaan ang aking YouTube channel. Suportahan nyo pa na sana ako mga kasinag. Alang-alang na lang po sa amin, alang-alang na lang sa aking mga anak, na may suporta ako sa kanilang pag-eskwela. Huwag nyo pong skip ang ads sa lahat ng aking mga video. Yan lang po ang hangad at piling ko sa inyo. Ngayon mga kasinag, hanggang dito lang muna. Gawa po ng may misa dito sa aming sityo na magsisimba kaming buong pamilya. Update ko lang po kay may mga kasinag. Sa lahat po pala ng mga sponsor, mga tumulong sa akin noon, sa lahat ng mga pinagawa natin, na itinulong nyo yung manapabahayan natin sa simbahan. Maraming salamat sa inyo mga kasinag. Tatanawin ko pa itong napakalaking utang na loob sa inyo. Hindi ko po ito makakalimutan. Ipagdarasal ko po mga kasinag na lahat ng tumulong sa amin, naway bigyan pa ng maraming blessing, naway ilayo sa anumang sakit o anumang kapahamakan, bigyan ng malusog masiglang pangatawan, bigyan pa ng maraming biyaya ang lahat ng tumulong sa amin nun. Kaya ngayon mga kasinag, hanggang dito lang muna. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga viewers na patuloy na tumatangkilik ng aming YouTube channel. Maraming salamat mga kasinag. Hanggang dito lang, bye bye.